Samantala, pagpaslang po sa isang pulis sa Pangasinan, kinondena po ng PRO1. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Mariing kinondena ng Police Regional Office 1 ang nangyaring pagpaslang sa isang police officer sa lalawigan ng Pangasinan. Naganap ang insidente nito lamang ika-onse ng Mayo nang nagkaroon ng girian sa pagitan ng dalawang grupo ng mga motorista sa bahagi ng Sitio Imus, Barangay Samon, Santa Maria. Nauwi sa barilan ng insidente na ikinasawi ng dalawang lalaki nang madaanan nito habang papauwi ni Police Staff Sergeant Jali Oria mula sa Tayug Municipal Police Station. Sa kasamaang palad, binaril ng mga sospek ang pulis nang tangka nitong kumpirmahin ang insidente na naging dahilan ng kanyang pagkasawi. Sa isinagawang operasyon ng otoridad kahapon, naaresto ang 3 sa mga sospek sa insidente at patuloy na gumugulong ang malalimang investigasyon ukol dito. Nangako ang PRO1 sa pagtutok sa naturang kaso upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng magiting na pulis at nagpahayag din ng pakikiramay at simpatya ang himpilan sa naiwang pamilya ni Oria. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.